tayo guys, may dinadiagnose tayo. Ayan oh, sunog. Sunog. Baka pati ano to, sunog starter. So So, nandito na tayo guys sa loob ng sasakyan. So, may dinadiagnose tayo guys na JMC Acadia ayaw umandar. So, ito. Yan. May power on naman siya sa ignition. Pero ayaw mag-start. Ayaw mag-crank. Ayaw mag-start. So, ito yung code niya. Starter relay. Tapos yung fuel pump tsaka sa transmission. So possible nito guys starter. So chinik ko naman dito guys yung chinik ko dito yung fuse at saka relay. Ito fuse, relay okay naman to, itong relay. Nag-swap na ako sa ibang sasakyan, ganun pa rin, ayaw mandar. Tapos yung 40 amperes na supply sa fuse, ganun pa rin. So ayaw pa rin umandar. So ngayon guys, mayroon ako napansin yan, wire nagtap sila dyan, nasunog. Tapos mayroon din dito wire nasunog, di ko alam kung saan yan galing. Yan, nasunog, nag-short. Yan yung hindi natin malaman kung ano to, kasi naggawa sila dyan ng relay. Tapos ewan ko kung saan yung kaputol niyan. So yan yung So check natin din yung battery, kung okay ba yung battery. Wala kasing lagutok guys oh. Pag sinusi ko kahit na walang lagutok. Wala. Hindi lumalagutok yung starter solenoid. So ito yung gagawin natin ngayon guys. So i-update ko kayo guys kung anong possible problema nito. JMC Acadia 2012 model. Basta yung
napansin ko lang dito guys ay hindi tumutunog yung starter solenoid. Tapos may mga nasunog na wire. So kagaya niyan. So ititrace natin yan. Baka related yan sa starting system. So dyan din may tinapan nila ng wire din. Di natin alam kung bakit may jump wire dyan. So dalawa lang ito guys ang tatlo lang ang pagdududahan natin to. Una, starter assembly. Pangalawa, itong fuse box kasi may sunog na wire. Pangatlo, kung hindi na damage yung computer, okay lang. Pero kung na damage yung computer, palitan na rin natin yan guys. Make